Hi guys! Welcome back to my channel. So today we're gonna make a bird seed feeder. So mag-i-improvise lang tayo using recyclable materials. Guys, before anything else, if you haven't subscribed to my channel yet, please don't forget to subscribe, hit that like button and notification bell. And if you notice guys, we already have a membership, and I would really appreciate it guys if you could help out our shelter and our rescued animals by joining our membership for as low as 49 pesos a month. Thank you! So okay guys, ito gagawin natin. We need 2 bottles, soft drinks bottles. Hindi ko na sabihin kung anong brand. Hindi naman tayo sponsored. Ayun. Tapos super glue. Tapos syempre bird seed. Tapos ito parang tray lang, or pwede kayong gumamit ng plato na hindi na ginagamit at sana hindi mababasagin, or bahala na kayo kung anong gusto nyo. And soldering iron para lang mas madali natin mabutasan yung bottle. Tapos scissor din. Gamit din tayo ng scissor. Ayan. So, by the way guys, bago tayo magsimula, I'm gonna give you an update on the Venus flytrap. So, ito na siya. Toge po siya guys. Hindi siya. I don't think it's a Venus flytrap. Ayan pa rin siya guys. As in, hindi ko alam. Hindi siya talaga lumalago. As in, yan na yan. Actually, pangalawang tanim ko na yan guys. Kasi yung una, nung nagdahon na siya, tinry ko siya ilipat sa lupa. Dito ko siya nilipat nun. Ang nangyari, kinain siya ng mga ibon. So, ito, pangalawang tanim na. This time, tinatakpan ko na siya kasi nga kinakain ng mga birds. Actually, kaya tayo gagawa na ng bird feeder. Kasi, para hindi na nila kainin yung mga halaman natin. Kahit ito, guys, nagtanim ako ng mga pechay and gulay. Wala akong napapatubo kasi inuubos ng mga ibon. So, ngayon, ito yung dating tinanggal ko sa aircon ni Kuya. At least nagamit siya dito. Bala ko gagawa na lang ako din ng parang mga net. Ito, gamit yung mga natirang screen dun sa ginawa natin nung kung nakita nyo guys, diba yung nag-replace ako ng mga screen sa mga window. So ito, I don't think it's a Venus flytrap. So ito, lately guys, medyo nahihilig ako magtanim-tanim. Ito, okra plant. So actually guys, so ayan, bumiling na ako ng 2 flower pot ulit. So, ayan, ang dami na nating itatanim. At bumili ako ng mga gulay-gulay, ng mga seeds ng mga gulay. Na legit na seeds, hindi na parang Venus flytrap. So, yun guys, magsimula na tayo bago pa maubos ang ating memory. Ayan. So, ito guys, ito yung magiging parang pinaka kainan ng mga ibon. So, ito yung magiging bottom natin. Tapos, ito yung paglalagyan ng mga bird seed. So, susukatin lang natin siya na hindi naman sasagad to sa ilalim. Padaanin muna natin sa sasakyan. Alright. Okay. So, ito, ganyan lang siya. Okay. Kasi pagka na-fill niya na yung pinaka-ilalim, mag-i-stop na siyang mag-refill. So, dito, titingnan natin kung hanggang saan natin siya ipapasok dito sa bottle ng Sprite. Ay, nasabi. Ayan. So, ganyan. So, siguro magkakat ako hanggang dito. Dito ako magkakat. First time ko lang gagawin to guys ha. So, trial and error muna tayo by this time. Sana isang try lang. Dahil wala na akong bote. Ay, nadulas. Dahil wala na tayong bottle. Ayan. Magkat lang tayo ng ganyan. Pwede ko na gamitin yung scissor. Pak. Tingnan natin na testing. Ayan. Okay. So, ayan. Sakto lang guys. Ayun. Sakto. So, dito ako nag-cut. Ito lang yung naiwan sa Sprite. Ayan. Ito lang. Okay. So, ito ididikit naman natin siya. Although, nag-hold naman siya mabuti. Ayan. Okay. So, ganon. Or medyo taas pa natin ng konti. Okay lang. Okay. So, ayan. Now na nasukat na natin, magbubutas tayo dito guys ng yung kakainan ng birds. So, siguro ito, nakita nyo may mga dots naman dyan guys. Gamitin natin siyang guide.
Gagawa tayo ng dito, dalawa. Okay. So, 1, kakat tayo dito, 1, tapos 2, 3. So, 1 and 3 tayo magbutas. So, hindi natin siya isasagad guys ha. Yung tama lang na parang may window lang na makakain yung birdies. Hindi rin natin siya pwedeng ituloy-tuloy kasi mawalan tayo ng poste. Yan. Yan. So, 4 na dot dito hanggang dun sa line dito sa ilalim. Okay, tapos mag-skip tayo ng isang dot dito, tapos dito ulit tayo mag-cut. Yan! Okay, so meron tayong 1, 2, 3 windows, butas, para dyan sila kukuha ng food. Okay, tapos eto ngayon, si ating ibabaw. Actually, pwede na natin. Actually, guys, pwede natin i-cut dito kasi parang sakto dito naman siya dumitikit. Ayan, guys. Kinat ko na siya na ano ha. May isang, yung dun sa natanggal yung isang dot sa pinakataas ng ano, Sprite bottle natin. So, ayan. Tapos dito na natin siya isu-super glue. Okay? Super glue natin siya dyan later. Pero ito, bubuksan natin yung top nito guys para dun tayo magre-refill ng bird seed. So, open natin to. Dito yung packet niya. Huwag natin siya ika-cut all throughout guys para nabubuksan. Open natin siya. Ayan. Tapos, naisip ko lang. Oo. Naisip ko lang guys para nasasara natin siya. Dikit pa ko ng sampo. Testing na. Testing natin guys ha. Hindi ko pa nga alam kung mag-work. Yung kinat natin from the Sprite bottle. Tatry ko siya idikit dito sa ilalim ng lid niya para maglalak siya dito pag sinasara natin. Hindi siya yung parang ganyan lang. I'm not sure if this is gonna work guys ha. Nagka-idea lang ako. Me and my crazy ideas. And I hope it works. Ay, didikit na siya sa kabila. Dali. Okay. Ay! Dumikit sa kamay ko. Okay guys. So, epic fail yung super glue. Okay. Ayaw niya dumikit talaga. Kahit tuyo na siya and all. At ang tagal ko na hinold. So, ito ang gagamitin natin. Sana ito mag-work. Actually, ito kaya lang siya nag-hold guys kasi ginawa ko, sinunugan ko na lang. Sinunog ko na ganun. Pero ayoko namang gawin yun kasi di syempre napasukan din siya ng tubig. Unless, gagawa tayo ng bubong nung ating bird feeder which is, good idea rin. Testing muna natin guys. Pagka hindi pa rin siya dumikit, last resort natin, bubutasan ko na nga lang yung parang ganito na lang yung gagawin natin. Ayan. Okay. Testing natin to glue na to. Ito rin yung ginagamit natin glue nung ginawa ko yung enclosures ng mga daga. Ayan, ito testing natin siya kung didikit siya. Ayan. Ay, hindi rin. Ano ba yan? Okay. That's it. Last resort. Hindi na ako makahintay.
Okay. So, ayan na siya. Yay! Kaya alam mo, bukas pa rin siya. Bukas pa rin siya. Dapat yata mas malaki. Dapat mas mahaba yung ginawa natin. Ang kinakatakot ko kasi pag hinabaan ko, baka naman hindi naman sumara. Oh, okay na yan. Sige. Oh, ayan, carry bells na. O kaya, guys, sige, pag kayo na lang gumawa, medyo habaan nyo na lang. Okay na ako dito. Ayan. Okay? So, punasan na natin. Testing na natin siya. Sige. Sige lang. Testing na natin to. Kaya natin ginagawa to guys para matuto kayo sa pagkakamali ko. Ayan. Okay. At least we're trying this out. Testing lang. Okay. Baka matuyo naman na sobra. Wait lang. Tama lang po yan. Dapat balance guys ha. So, ayan na guys. We're actually done. Dumikit na rin siya finally. So, matagal lang pala siya talaga dumikit. So, ito yung ginamit natin guys. Yung super glue, hindi ko alam kung didikit siya at all. Tapos, nadikit na rin natin siya dun sa base niya. Okay. Tapos, ito guys, kung mapapansin nyo, pinalitan ko siya. Nauusi talaga ako, hindi ako mapakali. Dahil di ba kanina yung bumubuka-buka pa rin siya. So pinalitan ko siya nung mas mahaba, mas hinabaan ko na yung base niya. Although pag sasara nyo nga, kailangan nyo pa talaga siyang i-shoot talaga mabuti. Pero hindi na siya bumubuka unlike kanina. Ayan, okay. So ayan. So okay na siya guys. Testingin na natin. Lagyan natin ng birdseed. Ang magiging concern na lang natin, kailangan natin siya guys, ilagay na lang sa shaded part ng terrace namin. Kasi nga, syempre pag umulan, kaya naman ako okay. So let's fill this up. Yay! So sakto yung 1 kilo. 1 kilo to. 2 kilos yung binili ko. So itong 1 kilo, sakto siya sa 1.5 bottle na Royal. Nice guys, ayan. Tingnan nyo guys, sakto siya. Ayun, so medyo may konting space pa. Sara natin to. Yun. Nice. Nice. Tapos tingnan nyo guys, pagka mauubos na yung seed. Ayan o, kita nyo. Nagbubuhos siya ulit. So pag naubos na nung bird yung mga nandito, magre-refill siya ulit hanggang sa maubos na yung laman nito. Ay, grabe, ang saya-saya natin. Ayan. Yehey! Iniisip ko kasi kung gagawa natin ng parang payong, pero iniisip ko pag nilagyan natin ng parang payong, baka pag malakas ang hangin, lipa rin siya. Since hindi naman to kabigatan at hindi naman natin alam kung kailan mauubos ng mga birds yan. So, lalagay ko na lang siya dito siguro sa area na to or papatong ko dyan sa upuan na yan. Para at least, kasi may bubong naman tayo dyan. Okay? Tapos may shade naman tayo. Ayan. Okay? So, ayan guys. Oh, so, success ang ating bird feeder. I'm gonna take a video pagka, parang pa. I'm gonna take a video tomorrow morning or mamayang hapon pagka mahuli ko na may mga birds na kumakain. So ito guys, actually third day na to from the day na ginawa natin yung bird feeder. Nung hapon pa lang na ginawa natin yung bird feeder, actually may mga nakita na akong ibon na kumakain, kaya lang hindi ko
makuha-kuhaan ng video. Hindi ko alam kung anong klaseng radar meron sila, pero kahit very, very, very tiny movement lang yung gawin ko para isilip yung phone ko behind the curtain, nasa-sense nila yung presence ko, tapos nagliliparan na sila. So, ngayon, sinuwerte tayo na somehow may mga nakuhaan tayo na birds na kumakain dun sa bird feeder natin. So, ayan guys, thank you all so much for watching. I would also want to take this opportunity to thank our members sa ating channel. And please guys, don't forget to subscribe, hit that like button and notification bell, and I'll see you guys next time. Bye!